Ayun mga kagamba, magandang araw ulit mga kagamba. Mayroon tayong paglalabanin ng mga kagamba. Isang derby spider size at saka isang baby salmon. Yan mga kagamba. Shout out muna kay kay Renjiwo Habulin, AJ Sureda, Resin Payatot, Kim Emmanuel Bautista sa mga ingay. May nagraradyo. Japan Spider TV from Carmona, Cavite, Adrian Bago, Gagambes TV 2020, Jasmar Gasminya from Rizal, Nueva Ecija, Kian Ezekiel Gaming from Palar Village sa Makati yan, sa Southside, Angelo Caballero, Mangigalamay TVPH ng Iloilo, Negros Occidental, Family Makiling dyan sa Negros Occidental yan mga kagamba, at si Kurt Guzman ng Cagayan, Jomar Corsino ng Iloilo. Yan. So ayan ang picture mga kagamba, tingnan nyo, yan. Isang salmon at saka isang spider derby na siya, yung pang derby na kagamba yan, Tagalog yan mga kagamba. Ayan, normal lang yung kagamba. Ito naman salmon. Ayan. So titingnan natin na medyo may katabaan yung salmon, mas kulado yung salmon. So titingnan natin mga kagamba kung maglalaban ba yung salmon at saka itong gagambang pang derby. Oy, nagpatihulog yung Tagalog. Pagharapin natin para pantay ang laban. Kanina lakad siya ng lakad, tapos ngayon tulog naman ng tulog. Ayan na, nagsagpangan na mga kagamba. Ayan na. Naku, nalaglag yung salmon. Nagpatihulog salmon, hinabol. Naku, ang tapang nitong Tagalog mga kagamba. Naku, kinakagat ako ng Tagalog. Ay, sakit. Aray, ang sakit. Tagilan mo na yung kamay ko. Yun. Naku, nangulubot mga kagamba itong salmon. Nangulubot ang salmon mga kagamba. Ayan. Magaling itong Tagalog na to. Kinagat pa ako. Patay yung salmon mga kagamba. Ang galing nitong Tagalog na to. Pero nakagat din yung Tagalog. Pipilang-pilang to. Tumatakbo yung salmon. Patihulog siya. Ayun. Hindi niya malakas pa rin itong salmon mga kagamba. Tinutulak pa rin niya. Pipila-pilang to kasi itong Tagalog. Wala, napatay na itong salmon. Hindi na kayanan yung Tagalog. Wala mga kagamba. Talo itong salmon, patay siya. Lakas pa ng Tagalog. Ayan, patay. So yun mga kagamba, talo ang salmon mga kagamba sa Tagalog. Magaling tong Tagalog na to. Ay mga kagamba, yan ang picture. Next spec tayo. Yan yung nakalaban ng salmon, yung brown. Ito. Yan yung tumalo sa salmon. Ang makakalaban niya ngayon mga kagamba, yung Pokemon. Ilalaban natin kagad sa Pokemon yan mga kagamba. Tignan natin.
Medyo malaki pa siya ng konti sa Pokemon, pero ito, tapang niya, kumakagat pa. Ito yung Pokemon. Yan yung Pokemon mga kagamba. Yan. Ay, ginangat-ngat niya yung daliri ko. Ginangat-ngat niya yung daliri ko mga kagamba. Ayan. Oh, salbahe talaga siya. Oh. Tingnan natin kung may magagawa ang Pokemon na to sa kanya. Ayan. Yung kapal nitong Pokemon na to mga kagamba. Ito yung nanalong Pokemon nakaraan. May malakas na siya. Oh. Nakagatan din kasi. Opo, ba? Iyon o. Grabing laban no. Sige. Bakbakan talaga. Oh, nadali yung Tagalog. Nadali yung nanalo sa sabon. Pero hindi kumakawala pa rin. Oh, nadali na. Oh. Oh. Nako. Natulala na yung kagat ng kagat sa akin. Ang sakit mga kagat niya oh. Ayan, pati yung Pokemon mga kagamba natulala rin. Matinding binom ang nadali dito sa na to. Itong brown na Tagalog na to. Ito kasi mas bati itong mga kagamba eh. Natulala din yung Pokemon. Match na match sila mga kagamba oh. Ayun. Wala. Oh, nagapang pa siya. Tingnan natin. Naku. Ayun, mga kagamba. Sino kayong nanalo dyan? Parehas silang tulala. Oh. Walang nalaglag, tulala din itong na to. Nako, ilahod din itong Pokemon na to mga kagamba. Matindi pinakitang laban itong dalawa na to. Tingnan natin kung may makakagat at mabibinutan. Wala na ba? Oh, binibintutin na. So, itigil na natin ito mga kagamba. Tabla na lang ito mga kagamba ha. Tabla na lang. Oo, kawawa. Mahina na sila. Tabla na to. So, ayun. Ang ganda ng laban mga kagamba. Ayun mga kagamba. Sana nagustuhan yung pinalabas ko. Yung pinaglaban ko. Hanggang sa muli. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita Minyo. Like and share po. Bye!